Today, I just want to share to you my new blessing. May blessing ako ngayon. Nakatanggap ako ng new phone. It's Samsung A51 color red. My favorite color. Now, let us open now kung ano ang kanyang itsura sa loob. Just take a look, guys. Kasi binilhan daw niya ako nito kasi mahilig akong mag-vlog. Yung aking old phone na Samsung J2 is very old for making new vlogs. And hindi maganda daw yung quality niya. Kaya naman, binilhan na lang ako ng bagong phone. I don't know how much, but I'm so thankful because it's a gift. It's a blessing. So I really appreciate it. How much it costs, I don't care. Basta, gift sa akin, ay masaya na ako. Hindi ko yun iniisip kung magkano, kung gaano kamahal. Ang mahalaga, galing sa puso ng tao na yun at yun ay napaka-importante. Dapat marunong tayong mag-appreciate kahit na maliit na bagay, ma-appreciate natin ito. At siguradong matutuwa ang nagbigay nito sa atin kung tayo ay very appreciative. Yeah? Wag na tayong mag-complain. Bakit ganito yung binili mo? It's so cheap. No, guys. We need to be thankful kasi mahirap din naman kumita para bumili at iregalo, diba? So, we must appreciate small things and later, big things will come and we are more thankful more. Okay? So, let's take a look what is inside. Actually, inopen ko na talaga siya. Kasi, yung nagbigay, sabi niya, buksan mo na. Ayan tuloy, binuksan ko ng maaga. Napabukas tuloy ako, kaya ngayon, titingnan na natin kung ano ang itsura niya. Okay? Samsung brand new. Salamat sa nagbigay at makapag-vlog na ako ng malinaw at mas magandang quality. Okay. Buksan na natin ang ating iPhone. Samsung A51. Okay, guys. It's color red. My favorite color. It's red. Samsung Samsung Galaxy A51. So, sa mga gustong mag-order, pwede nyo po akong kontakin para maka-discount. Buksan na natin. Bakit tayo bukas? Oy. Yeah, guys, you see? It's red color, Samsung A51. Bale, may 4 siyang camera. Daig pa niya ang iPhone. 3 lang yung camera. Itong Samsung A51 has 4 cameras. See, guys? Thank you sa nagbigay. I really appreciate it. I really love it. Guys, yeah, malaki yung screen niya. Maganda to sa pag-vlog. Gagamitin ko to sa aking new vlog kasi mas maganda yung quality ng videos na nakukuha niya. Thank you. And actually, ano siya, malinaw ang camera niya.
At ganoon din yung kanyang videos. Yes guys, I'm so thankful sa nagbigay. Meron na rin siyang kasamang casing. Ito daw ang casing niya. Ay! Ito daw ang casing niya para maprotektahan siya. Para pag mahulog, wag naman mahulog, ay hindi mababasag. So, actually inopen ko na siya guys. At ganito yung kanyang itsura sa loob. Actually, inopen ko na siya before. At gusto ko lang maranasan yung sinasabi nilang unboxing. Kaya, yan. Nag-download na rin ako ng mga apps para sa aking gagamiting pagbablog, vlog. Yeah. Thank you very, very, very much. Oh my God. I have new phone. Thank you. Sino kayang nagbigay nito? Kayo na ang humula kung sino ang nagbigay nito. Basta, I'm so thankful. Thank you very, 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 very much. From the bottom of my heart. Oh yeah. Thank you, thank you, thank you. More fun to come. More fun to come. More gifts to come. More gifts to come. Yeah, more gifts to come. Thank you in advance for the new gifts is coming. Thank you for the gifts in advance. I hope marami pa akong gifts matatanggap. Thank you and thank you for watching my channel. God bless you and Dais Bidanya. See you again. Bye.